Yo. Yun. Yes. Kasi Yes, ano, open na daw si Makoy. Koy, Open na daw si Makoy. Pa-open na. mga idol. Pabuhat ulit. Open si Makoy talaga. Buhat tayo. Nakapanalo ba kayo kahapon? Repeat? Wala tol. Ano? Forfeit dapat sana. Kaso nag-second lang. Hindi ako nakapaglaro na ng ano. Patulog na. Lang na. Idlip ka na ako eh. naglaro eh. Idlip ako eh. Tuloy-tuloy na. Nakatulog ka. Kulang ng tulog. Ako din eh. Ganun nga din ako kanina. Hindi na, ano, ang aga namin natapos ka na, di ba? Umalis ka. Nandun pa ako sa Susundo ka. stream kanina. Ay, ni Lodi eh. Nanonood eh. Wala. Pero... Tulog. Wala na. Nagyaya na matulog. Hindi na nagtagal. Ang alat. Ang alat kanina. Ay, nagkano pa. Ay, kanina Ang umaga. babagsik. No? Oo. Ang babagsik ng mga kalaban. May nakalaban pa. Ano na naman pala? May silent ano pala? Aim no? Silent aim. Nakita ko nga yung silent aim ngayon. sa group? Nakita ko nga yung... Walang yan. Parang ganun yung nakalaban namin kanina eh. Ba, ano yun? Hacker yun. Hacker yun, di ba? Hacker to. No? Yung nga, dinanatan kami, tatlo kami. Sunod-sunod headshot Oo. Sinesave ko si Daily tapos nag-slide ako papunta sa kanya. Nakatago siya. Nadali pa niya ako. Oo, Yan ang laro tibay. Sabi ko. Burin mo yun, 23 kills. Tapos yung Oo. isa, 22. Sana Wow, all. sabi ko naman, titibay naman ng mga to. Imposible na yung mga ganun. Imposible na yun, tol, yung mga ganun. Wala pa sila. Anong tagal naman ni Makoy? Kagigising yata. Oo nga. Hindi ko na ginamit ang ano ko, ang GeForce ko, Jer. Okay lang din pala, no? Hindi na ako nag-filter. I mean yung filter, hindi ko na yun ano. Di ba, nagfi-filter ka ba? Hindi mo ginagamit yun sa'yo? Hindi. Oo. Parang nakakabagal pa yun eh. Oh? Hindi ako naglalagay ng Hindi na filter ako sa ano ko sa graphics. Oh, yung graphics. GeForce Experience GeForce. hindi mo na Hindi. ginagamit. Hindi. Oh. Kaya nga tinanggal ko, okay lang din pala. Nakakapagpabagal din ba 'yon? Oo, nakakadagdag ng ano, ng pag ng no, processor ng ano, ng graphics card. Graphics card? Ah, kaya pala. Hindi ko na nga din ano. Karagdagang trabaho 'yun eh ng graphics card mo. Ah, kaya pala no. Tinanggal ko ta, sinubukan ko kanina, nagre-revert ako. Nagre-revert ako kanina. May level up ka bang bagong baril? Wala. Ikaw ba? Wala ko inanital. Ang lagi ko lang naman ginagamit, kilo. Yung Graw, tapos M13. Yan lang mga alas ginagamit ko. Oo. Car 98. Car 98 pa lang, inaano ko Sniper. pala. Oo. Max out ko na rin yun eh, pero parang hindi ako maganda yun, parang tol. mabagal ako. Hindi mo ba gusto? Gusto ko, pero ano eh. Mahina ako pag-snipe. Minsan nakakatama. Kasama ko na si Jerry. Ano bang till mong laro, tol? Push type ka o sniping push type? Ganun. Kahit anong ano. Pwede Kahit ka ano sa naman akin. eh. Kahit ano sa akin, Ako basta nga, basta ano, sama-sama. Magandang teamwork, no? Oo. Kung anong gusto ng lahat, kung Ako kasi ganun push na- lahat, edi push lahat. Kung snipe, Ako kasi edi laging snipe. ganun ng mga nasa loadout ko. Laging may pang push mid-range tapos isang sniper talaga ang aking ginagamit. Sa akin, pang ano, Lagi. pwede pang mid-range. Wala nga akong pang push type eh. Wala akong pang push Meron ako type. yung ano ko, MP5. Naka MP5 ka tsaka Saka RAM 7, pang long range.
Sabagay, no? Pwede nga din yun, eh, no? Pinalitan ko lang Pwede yung nga scope to. ko. Kabit Three- ko nga to. Magpa-push type nga din ako dito. 3 times yata itong Kakabit scope ako ko. ng RAM 7, assault rifle to, eh, no? Oo. Ay, hindi. Ano siya? Oo, assault Oo. rifle nga. Yung scope ko, linagay ko, ano eh. Yung 4 times magnification. Yung Cronen 2x2 Elite. Yung Cronen ang kinabit mo. Oo. Kaya medyo malayo yung scope niya. Hindi pwedeng pa malapitan. Kaya, Oo. kaya pinartneran ko ng MP5. Nice yan, nice yan. Pa-max out ko lang to Ikakabit kahapon ko eh. nga to. Yung sa'yo. Yung MP5 ng Cold War. MP5 ang gamit mo na Cold War. Oo, yung secondary ko. May Black Ops ka ba? May Black Ops ka? Wala. Buti ang bilis mong napa-loadout. Ano yan, Sa ano lang, dito lang, sa Warzone. Yung mga laro-laro natin. Palagi kong ginagamit eh, kaya na nadadagdagan eh. Tagal mo, Makoy. Ano ba? Oy, si Chester oh, nasa stream oh. Shout out. Tol, Idol Chess. tara na. Kasama ko si Paringer. Tara Lods. Tara, let's Bakbakan na. go, Lods. Jer, nahawak pa daw si Junjun eh. Saglit lang daw. Tangin ng Junjun ah. Wag na, Tol. Tol, wag mo nang pahirapan sarili mo, Tol. Tol, wag mo nang pahirapan. Tara na. Okay. Mag-warzone ka na lang. Tara, kasama ko. Dama natin si Jar. Dito si Jar. Oo, wala. Eh, wala nang problema. Okay, sige. Tama si Junjun. Text ko na. Okay. Okay. Ikaw na, Junjun. Dexter. Si Dexter. Si Insanity. Nandiyan na. Santino na ngayon. Binalik na niya yung Binalik na ba? Kay paring Chester yun. Yung Kay paring Insanity. Chester yung Insanity yun. Oo. Inano yung battle pass niya dahil nasira yung ano ni paring Chester. Nasira yung bata. Kusot siya. Bye da mama, day. Tumbling ka nga naman. Sige ka. Gusto ko itong Belkan na ano mo yan. Uniforming din yan. Maganda nga din yan eh. Belkan. BLK? Oo, yung gamit ng skin. Yan, yung itim. Natin Ano pong pangalan? Hindi ko nga alam yung pangalan eh. Milsim. Nang sa'yo? Milsim. Yung Milsim na Belkan Blue yan. Yung ano. Milsim. Oo. Belkan Naka, Special ATU. Palitan ko nga yung finishing moves ko. Yes na yun. Pinaltog. Yes. Share natin kung ano pa. Yan. Thank you for the share, Idol. Idol Carla. Siya. Tinutan mo yung ano mo. Ito naman ni Makoy. Makoy. Like. Tudtud na pare ko. Tulog na daw sabi ni Chester. Wala to pre, hanggang mamaya pa to. Mamaya pa matutulog. Walang tulugan. Mamaya pa matutulog. Galing araw pa ako matutulog nito. Paano kaya yun? Tunay kaya yung maglalagay din sila ng yung makakalaban mo yung mga cheater? Tunay kaya yun? Makakalaban mo mga cheater? Di Hindi ka makakalaban ng cheater. yung ano. Hindi ka makakalaban.
Di pa nangyari yun ha. Kaya nga, Ni minsan, di nangyari yan. grabe naman. Kung mas magaling yung hacker kaysa sa mga developer. Yun na eh, di. lang. Developer, di ba? Oo. Yun lang, kung mas matalino yung mga yun, ako po. O kaya yung mga gumagawa ng mga hack, sila rin yung mga nag-develop ng game na to, pinagkakaperahan. Sa bagay, oo, pinagkakaperahan lang, no? Pag ako isang Pwede programmer yan, pwede dito, pwede mong gawin yan. Pwedeng mangyari yun, Jer. Bebenta mo Oo. lang, tol. Ayun nga ang ano ko eh. Ang pagka ano ko, hula ko eh. Yung mga nagbebenta rin ng mga hack, sila rin ang gumawa dito eh. Ganun ang plano nila. Alam nila yung ano, Palagay ko, mga sabagay, codes. kung ano yan. Oo. Diba? Kung alam nila yung mga codes dyan, ako po. Magkikilo din ako ng ano. Tagal naman ni Makoy. Patapos yan. Sabunin mo ng gusto, tol. Sabunin mo, tol, ha? Baka... Ayan. Mabasa-basa pa yun. Ronen, yung 4x4 ang inilagay mo? 3.25 lang. 2x2. Dito sa 2x2 sa'yo. Oo. 4 times yata ang ano niya, yung magnification niya o 3 times. Kalimutan ko na. Ito nga, flip hybrid, no? 4 times nga. Double check ko. 4 times, holo and scout toggle. Ayun, 4 times magnification. Long range, optical manually flips to closer range, holographic sight. Okay nga din to, no? 4 times nga. Mid-range yan. Medyo ano yun, parang ano rin, pang malayo ang ano. Oo. Pero pag malapitan na ayos pa rin pero mabagal lang yung ano mo, ADS mo. Oo nga. Pero may SMG naman ako kaya Oo, may pang-suporta kaya. Kaya, pag switch ako kahit Ayos magpupush ako oo nga, oo nga. Ano, Makoy? Sana. Reduce vertical recoil and provide. Recoil control. Lagyan natin ng 60 to. Yun! Nandiyan ang idol natin, pre. You know? Nandiyan ang idol natin, pre. Nandiyan ang idol natin, pre. Oh, Welcome po, idol. bam. Hello, Welcome po, boy, mga idol. lodi. Ako Nandiyan na palang idol natin. Nandiyan na palang idol natin. Tara, Mga lodi, tara. mga lodi. Balita. Pabuhat. Pabuhat naman. Tagal Lods. natin di nakapaglaro ah. Oo nga eh. Lods, pabuhat Tagal naman, na. Lods. Wala na. Hindi na tayo sanay. Lods, pabuhat naman, Lods. Ang na. Andiyan si paring Jer natin. Bubuhatin tayo. Wala. Papabuhat nga ako sa inyo eh. Lods, pabuhat naman, Lods. Tagal ko nang di naglaro eh. Wala na. Kalimutan ko na yung mga How many months? How many months na? for 100 years? Ano, saan tayo? Saan tayo? Saan tayo? Anong lalarin natin? Kahit Wow. ano pre, Di, itlog natin. lagya. Diyaran mo gusto mo laro, pre. Itlog Kahit ko. ano. Oy, tulog ni McLean. Batarel. Yan na yan, pud-pud na yan. Pud-pud na yan, Todd. Wala na yan. Tibag. Mag-iya sila. Diba? Wala ka na naman ginagawa, Makoy, ha? Iba na naman nilalaro mo, Makoy, ha? Siyempre dapat may time ka sa isa. May time ka rin sa Warzone. Okay, online din si Stone Mountain ngayon. Pre, baka
3 sila. Kaya nga. Magte-trio sila. Stone Mountain. Oo. Yan ba yung Amerikano? Stone Mountain 64. Oo nga, dito sa akin meron siya eh. Stone Meron Mountain. yan. Yung sila ako Iba yan. Sige lang, Lods. Balik ka kagad, Makoy. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Okay nga din mo kahit walang taser, eh. Hindi ko na nga gagamitin ng ano ko. Yung GeForce experience ko, hindi ko na gagamitin yun. Enemy soldier incoming. Pulsa kagad sa ulo. Why? Uy! Nako po, mukhang may kalaban tayo ano dito. Nako po. May hacker ba? Nako. Dito pa lang sa ano dito. Gandig niya. Enemy soldier incoming. Ang layo nun ah. Warm up's done. Time to kick this off. Ganda nga din kahit walang ano pala, no? Saka naman sa may PS soldier. Wait. Yung filter ginagamit yung para karamihan ginagamit yung para konti lang yung shadow. Oo. Battle Royale. Pero ang pangit ng labas Mark sa the akin. drop point for your team. You'll lead them in. Ito parang Hindi mo natural type. lang. Got gas closing in fast. Get to the safe Oo zone. nga, no? Parang natural na lang ito. Hintayin natin yun, malalagyan siya na kayo. Dito lang tayo sa dulo na lang para sakto kay Makoy. Dulo na lang, oo, para mamaya, kung makukunin nila tong dalawang ano natin. Ito, pwede tayo. Dito. Pwede. Meron yan sa sigurado. Dito, ay sa scam niya. May kasama ba? Meron May isa. papatay Oh. dito. May isa. Nag-parachute oh. Parachute siya. Kaya mo siya pag-roll. Targets are up. Ay, umiiwas oh. Ay, may iwas eh. Naku, Makoy. Makoy! Bilisan mo, Makoy. Kukulayin natin dyan. Kulayin natin muna. Para magandang design niya. Yun oh. Ayan, ganda. Yun oh. Kaya lang yan. Ay, makulay Ay. dito sa gilid. Ayun oh. Yun. Very colorful. Kakulain nyo pa may ako claim. Gagawin nyo pa akong Ba? practice ng painting Nag-helicopter na dito, pre. May helicopter talaga dito. Oo. Oo. Tagal na yun. Kunin ba natin? Anong kukunin natin? Hindi na. Huwag na. Oy, red box. Agad. Ang bilis ah. Wala dito, Makoy. Wala dito. Makoy, malis ka dyan. Simbolo yan. Simbolo. Shotgun here. Simbolo yan. Pulo ng kagitingan. Ay, nagkabaril lang sila. Ay. Let's go. Ay, magparasot ang lolo ko. Dito Uy, ako ba't sa red. na-stuck tong ano ko? Nag-glitch. Sabi na walang baril. Nako, madidisi tayo, pre. Oo nga eh. Ba't na ganito? Kaya nga. Pati ikaw, nasa Erica pa rin, Oo, no? Si Makoy, oo. oh. Madidisi tayo, tol. Madidisi Ako tayo. rin, DC rin ako. Ay, DC nga tol. DC nga.
O yun, Hindi na ako gumalaw. Oh. Lupit, oh. Si Makoy din. Si Jer Nakapos, din nakabat. Shit eh. Ah, Naglalante gumalaw, ako. Yan o. ito. Ayan, Oh, shit. Nawala. Lost connection. Nag-time out lahat yun. Ay, Diba? What tayo na nakakalaro happened? sila. Time out. Nangyari. Then ako mag-Oden. Minsan lang maglaro ng Warzone eh. Madi-disconnect pa tayo. Madi-disconnect pa. Minsan lang sa 100 taon eh. Buti hindi ka nagba-Black Ops, Jer. Wala akong Black Ops. May bayad siya. May bayad siya, ba? Oo. Nagka-free siya ng 3 araw. Yung free kinuha lang trial. mission. Oo. Oo, tapos wala na. In-install ko na. Karagdagang ano ba? Space, ano? Space na naman sa Karagdagang storage. gastos yan. Sa storage. Oo. Tinanggal ko. Karagdagang Tinanggal ko gastos ngayon. yun. Oo. Saka hindi ko kursunada ang ano ng ano, code. Mag-watch kayo dito ni Carlelo. Watch kayo dito. Mag-watch kayo. Sharing, dai. Carlyle. Ba? Ito na naman may problema ang ano ni Tawarsong pag ganito. Tol, may problema yan pag ganyan. Ayaw mag-connect oh. Meron na eh. Ayaw ba? Waiting in lobby. Ayun! Okay na. Sayang yung orange box. Nakakuha na si Jer ng orange box eh. Number 1 na sana tayo nun eh. Kasi may orange box na eh. Number 1 na yun. Panalo na yun. Panalo na sana yun. Panalo na nga eh. Sa akin. Sipin na lang natin na number 1 tayo doon. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Anong oras ang alis mo, Makoy? Makoy, anong oras ang alis mo? Makoy! Enemy dropping Wala into na, the busy AO. na naman tatag. Hello. Busy ko. Anong oras alis Hello. mo? Mga 2:30. Aga mo naman ngayon, yo. Siyempre. Dati alas 5. Saan natin maging maaga? Maging Dati alas maagap. 5 ka lang. Kailangan natin maging maagap. Dati alas 5 kung pasok mo na. Throwing stun! Iba talaga nagpapayaman eh. Mayaman na tulad talaga. So, ilaw. Oy! Hostile dropping Uy, into the saan yan? Ba't pinatay mo ako, tol? Di. May pumapano dun, oh. Yun, oh. Warming up. Stand by for deployment. Ah, pala no. Yun, oh. Oo, may pumapano. Nakahawak ako ng bote na mayapoy. Lampara yun, lampara. Binatuwa ka ng lampara. Lampara. Lamparay wala yun, eh. Mangingisda yung mga Oo nga eh. Nagsisiliw ako ng palaka eh. O, dito tayo. Palaka. O, Santag. Sarap ng ulam niya na. Santino. Oo, ni Santino. Palaka. Pucha. Kagabi. sa Meron silong pala ni Kaka dyan, yun eh. Sa Silog silong ni ni Kaka. Kaka. May tao Kada nagkadapa. pa. Wala tayong kasabi. Nandun sila. Kaya pala Nandito nakadapa. Ano pa? kabila. Naninilip na pala Nandun ka. sila. Palakang may... Pangiti. May buhok. Ay,
Ngipin Ay, nakalubog. Lubog. Ay, putang ina. Meron Uy! pala dito, pre. Ipaso. Ako may nagkakampo. Nagulat pa ako. Nagulat pa ako. Putang ina niya. Napatalon pa ako. Ay, meron. Nag-activate na ng ano. Uy! Napatalon pa ako. Nagulat ako dito. Down dalawa. Saan kami? Your teammate is redeploying. Stand by. Yan na, loko ka. Nakabalik ako. Yan. Napatay na. Napatay na. Ayos ah. Team. Namatay ba yung Adler? Tinim. Ah, meron pa dito pala. Ang dala pa ng Napatay mo yung baril Adler, eh. Makoy? Ah. Okay, may kasama. Move to the next location. Yan na, tinitira ko tol. Salt plates ah. Oy. May tumitira dyan. Makoy, may kalaban tayo dyan. Nice one, Jer. Wala. Sakto na ubusan ng bala. Plate. Pero siya. Yung nag-RPG yun, yung nag-RPG. Thank Oh, you. yan yata. Oo. Kasama niya yun tol, kasama niya. Oo nga, ito Oo nga. nga. Loko ka. Ano ka. Di nila nakuha yun, no? Wala ka na pa. Naubusan pala siya ng bala. Yung pana ni Rambo. Di ba nandyan yun? Oo. Oo. Hindi nila nakuha oh. Ayun na nyo ah. Kunin mo Makoy, kunin mo Makoy. Hoy! Ayun na Naku, nyo ah. ng Pepe. Oy, oy, tol, may Ayun, napin ko. Panaan mo! Bakit Mak? Oy! Welcome to the Gulag. Nasa taas pala yung mga yun. You earn your freedom. May mga baril na. Kinuha niya. At tatlo. Sa taas pala yung mga yun. You earn your freedom. Lubog. Here we go. Lubog. Wala nakabog. Bog. Inilit ng Alibibog ang mga to. Lose, the fight is over. palakang may buhok. Time to earn Bog. your freedom. Wow! Ngipin ay, Looking a little worse for wear. ngipin You're ay, heading back to base. isa. If your team has the cash, they can pay for your release. So, Pala nakalubog. Ipin ay nakalubog. Yun pala ay Kaya vagin. pala nakalubog. Sasayap ang mga kabuhok. Ako'y lang malakas. makoy talaga. Ang buhok na pabas. May buhok na pala. Uy, may tao tol, may tao tol, may tao, der, may tao. Kaliwa. Nandiyan sa banyo. Ayan oh. Patay yan. Uy, shit. Putik na yan. Pangang shotgun lang. Si Makoy pala yun. Kala ko ikaw, Carl. Kala ko ikaw nakatago. Wala man yung regiment na ginawa ni Lodi, oh. Hindi man lumabas. Kaya nga, sa akin wala eh. Wala man, oh. Wala lumabas, tol. Hmm. Wala lumabas, tol. Pala kang may buhok. Masyadong mainit sa ano. Nakakaano na yun. Ayan. Mabilis ngayon ah. Pag revert ang bilis. Oo. Umay. Marami naglalarong revert kasi tol. Kaya nga eh. Resurgence. Torgens. Resurgent.
Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy Laka naman, boho. Laka mo ay buhok. Bulbul ay kulot-kulot. Kaya pala kulot-kulot. Hindi pa siya nagpakulot. Alright, that's enough fucking about. Eh, gago to ah. Do this for real. Kasing yata to eh. Papaputok sa labas eh. Pulis na ano, lasing. Polis yan. Polis yan. Lasing ata to. Lumabas ang mga duwag. Saan tayo mga lods? Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Recon, para alam natin yung gitna. Closing in fast. Pwede. Wala namang gitna. Pero talaga yung gitna eh. Hirap to eh. Dito, tol. Da. Hoy, may tao, tol, may tao. Ano pang Ito na. kailangan? Tanda. Oy, binaparil ako. So sorry. Your primary objective is to kill them all. Taking fire! Dito sa loob, wala tao. Enemy UAV overhead. Dito may tao. Binaparil ako. Objective is to eliminate the bounty target. Dito, masarap Ipit na buhok. Masarap mag-camp dito. Oh, may armor dito. Battle. Di ba? Namatay siya. Ilipit ang buhok. Kaya pala ang buhok. Pala siya nagpakulot. Sino sino naman to si Wayne Yanggat? Sino yung yanggan? Si Wayne. May selfie. Ina-add ka, tol? Pina-invite ako. Selfie yanggan? Bata Tambay pa. na tayo dito. Ikaw lamang mga kulot. Oh, Ang 29 na lang yan, Lods. 29 na lang yan. I'll find a place. Loadout na. kulot na buhok. 29 na lang yan, Lods. Loads out. Nagsasakyan. Ang Well, lasing- kulot na lasing to. buhok. Bibili to. Bibili. Sige na. Bibili, tol. Bibili. Tara. Pabili na rin tayo sa kanya. Ikaw Palibre laban. tayo sa kanya, palibre. Palibre ka naman. Isang coke lang. 1 litro. Nag-load out. Saka Spanish bread. Nag-load out ang kulot. 1 litro at saka Spanish Ang bread. kulot. Closing in. Yan o. Sa pinto. Tapos to. Ay, namatay. Nandyan sila. Pinatay ko. Nice. Grabe naman. Kukunin niya yung loadout niya sa taas. Yan, tol. Nasa taas yung loadout nila. Sa taas ang loadout. Ayun na, papapasok. Ito yung isa. Okay na, hindi pa ako. Wala. Where is Ito you? yung isa. Where is you? Enemy soldier incoming. Where is you? Ayun. Kaya sa taas. Tuloy sa taas. Nasa taas nga. Tayo Kumuha na ng natin loadout, to. pre. Kumuha ng loadout. Hindi na natin bigyan ng ano to. Ayun o. Enemy UAV overhead.
Baka naman. Buka na bulbol. loadout, Dito, buka na dito. loadout yung mga yan. Tubog. Down ko isa. Gas May is moving umuubo. in. New safe zone located. Ay! Baka loadout. Pilipit ang itlog. Kulubot. Kaya pala ang hulubot. Pati Oy, loadout to. itlog ay Mag-loadout na kayo? Oo, nag-loadout Hindi na pa ako. tol. Hulubot ang itlog. Meron dito Makoy, sa ilalim Makoy. Meron dito sa ilalim Makoy. Tayin na natin yan. Hintayin natin sila Makoy, hintayin natin. Dalawa. Nandun sila. Lalabas Dito, dalawa. Ayun o. Basag. Coming into the AR. Right. Sige Makoy, konti na lang yan. Basag na yun. Walang shield dyan. Nice! Pilipit ang Nice one itlog. Makoy. Uy, isa. Taba. Nice one. Nice one, white. Nice one. That's the boy. Five left. Keep up the good work. Pilipit ang itlog. Gas is closing in. Nakapag-loadout kayong dalawa? Oh. Oh. Sana all. Ay, wala kayong AR na bala? Ito extra. Oh. Wala tol. Sakto na lang to. Sige. Ayun, baka tignan dito tol. Pinatay ako dyan sa, sa harapan. 60 na lang to, eh. Okay lang. Lipit ng itlog. May bulbol. Titikyan ko mo loadout. Kaya... Sige, tol. Backup ka namin. Palakang makapalang bulbol. Nakalive ka pa naman dyan. Di nila alam yun. Baby, nakalubog. Ghosted na ako kayo. English ghosted yun, kayo. yung bol. Di na, tol. Nakapangalan ng basketballista. Bol. Oh, malapit na, tol, oh. Tara, dito tayo sa building na to. NBA player na bol. Nakalawa na. Dalawa na yan. Diyan tayo sa loob, tol. Madilim-dilim ng konti dyan. Yun, AR. Follow the leader. Gas is moving in. New safe zone located. Yan, dyan tayo. Ay. Sige. Five stations. Cross Sinarasuan pala. Nung nakalabas na, sinarado na. Saan kayo, tol? Ay, ako pala yung Dito sa baba, dito sa Akala ko baba. si Dito tayo sa baba. Oo. Carl. Ikaw, tol. Ikaw. Ikaw ang threat. Wag may pasa sa akin muna. Akala ko si Carl. Hindi, dyan tayo Makoy. Awakan lang natin ito lugar na to. May labasan naman tayo dyan eh. Yeah. 17 na lang yan. 17 na lang. Ay, may daga. Patayin na. Teka, pang ulam din yan. Joke. Patayin niya. Huwag lang natin itong pestong to is nice tayo dyan. Yan na. Jer, tatlo Jer. Ah, sige. Si Jer, nakandun sa likod mo ko eting sa atin yan. Dito lang ako ah. Sige tol. Basta sabihin mo pag meron na. Ay, wala na. Umalis na. Namatay siguro yun. Umalis na yun. Medyo. Umalis Hindi, na. lumayo lang. Lumayo siya. Alam nila malalakas tong mga to. Hindi na. Atras na lang tayo. 100 years of experience. Umabot tayo ng 14 na lang, oh.
Uy, dumagdag. Dumagdag pa. May nabuhay pa ulit. Safe. You lost the enemy track. Yes! Sama natin pera. Airstrike sana. Kaya nga. Airstrike, tsaka self-revive nyo. Ayan. Tatain na si Jet Uy! doon. No? Wala yung dagang to. Barilin ko kaya to. Pegdan pala dito eh. Champion ko. Hindi ko alam. Palakang may bulbol. Ipin, ay bagong bulol. Ay, postiso. Kami ng bilog. Uy, ang bilog dito. Tara, tol. Tara. Bahala pa si Mayor dito. Oo, ito. Yan, pabala. Mayor. Uy, yun yun. Tara, pasok tayo sa building na to. Oo, tol, tara. Hinahinay ka na mo ko. Hinahinay ka na. Yan, may box na tol, Yan, kunin mo. Enemy soldier incoming. Losing May ground. taas sa taas. May tao dito, tol. Isa lang. Oo nga. Saglit. Ayan mo siya. Nandiyan sa pintuan. Nasa pintuan siya. Tatlo na sila. Palakayan. Dito sa baba. Diyan sa'yo, Jar, ah. Nasa mga tent sila. Ay, dito sa akin, Jar. Sa likod. I see movement. Namatay na ako. Naku po naman. May natay lang tayo ng Uy, ano saan? makayangan ng ano. Pamok po. Hindi ako makalista dito sa gilid, pre. Nag-stuck ako. Lord, sundin ko lang anak ko saglit. Balik ako kagad. Sundo lang ako saglit dyan lang sa malapit. Balik ako kagad. Okay. O sige. Sige, laro lang kami river ni Maki. Sige, Lord, sige.